Coffee tayo. Chill, chill. Chill. Charot. Maglalagay lang kape. Graming arte. Abound. Kape na kayo? Ano ba ito? Almusal niya. Wala, kape lang. Almusal ta. Ay naku, kaaga-aga Dela. Bawal sa bibi ang gugo. Almusal ta. Wala sila sipon. Siya na? Wala sipon. Asin. Gislin, di man niyang kukunin. Ha? Di man niyang kukunin. Ito, hindi na sipon doon. Ha? Almusal Baga? Ay, gatidag na gusto mo. Siya talaga ang gusto ko. Ang sarada pala na yung kanyang baby. Ay, chicken. Nakiayo lang kami karate sa model. Naman, so, nagkaan na kami gabi. Dito kami nagkaon. Ayan guys. Relax. Meron ko na black. Momo, yan. Ha? Tita, kunin na may ilaw. Kawara, Masabi man. man niya. Kabahay ka dito sa almusal ka. Tinapay lang. Oo. Dulce. Oo. Kita kasi at ate hindi. Thank you, Donnie Cantos. Hello po, idol. Hi. Idol. Sana all, idol. Mr. Matt. Hello po. Hi, Mr. Matt. Hi, Mr. Matt. Bibili ko ng bibi. Kape. Sige, tapos na. Nanan. Pamahawan. Kape. Kape. At tracer ka mo niyan? Nag-trace na kanina inatap. Dapat inaatad, guys. Mas 4 midyan, makat ko ng 2. Oo, dapat talaga atad, guys. Pag alas nili baga, nag-cut off na sila. Takbayin na. Mababa na. Tapos pag di alas 10, takbayin na mga ganun. Ang pangit ng ano nila. Sistema sa negosyo niya. Pera-pera man talaga. Ang pangit talaga. Tapos kumbaga, paano yun na kaya naman talaga sa walang alam. Parang ano ha. Ay ano, ibis na, niyan man ako makabawi-bawi, maglagaan ko Oo, ano para ugma. Good morning, sis, and to all your fans. Din kamo niyan. Sa Pinas. Abay, yay, pag-win ako. Pag-win ako. Daghanon na. Grace, ha? Tinapay, daghanon ang pinakaligab. Sige natin. Sa Pinas daw kami. How are you, lol? While laughing is my name funny because Mr. Mouth. Your channel name is Mr. Mouth. Why? Hi, Cheryl. I'm so glad to see you are happy in life. Thank you, Sir Ranel. Thank you so much. God bless po. Have a nice day, Sir Ranel. We are in the middle of nowhere. Okay. Ala, yada na kamo? Yada na kamo sa dagat? Tita Manini. Yada na kamo sa dagat? We are in the middle of nowhere. You look so beautiful today. Thank you, Mr. Mouth. Maybe because I'm in love. Just today, I'm beautiful.
Thank you for the viewers. Thank you so much. Yadi pa kami sa inak. Naguhurulatan pa. Naguhulat pa sa kaupo. Gurulatan pa. You're beautiful every day. Thank you, Miss. Uy, ayaw na ng diwan. Ayan na natin. Gusto ko lang yan. Kalaban. Ha? Kalaban. Hindi ko na ng kalaban. Kapatang mo na kayo, nakatalak mga katang. Hindi ba naman? Large na yan? Large. Di ba? Vega, gusto ko Heather, pretty lady, how are you? Hi, Dion, I'm fine. How about you, Sir Dion? How are you? I'm fine. Dubai fast food. How about you guys? How are you? Ipatas ko naman niya. Ano talaga yung pagsabi? Where from? I'm from Philippines, living in the Philippines, Bicol province, Philippines. I'm doing good, just chilling right now. Okay. I'm living here in the Philippines, Bicol province. Patay. Naliyo pa tayo para rin papay. Ikaw, kanina ko patay. Hindi ka nagkikilala. Hindi yan. Jollibee, oh. Jollibee. There. May ako sa din na emote. Emote ka. Kaya nga. Ito ba binatahan Jollibee? Mga. Look pa tayo kung nagpapay. Ako mapilas. May sa'yo mo tayo skin. Ko ba kayo wala? Bro! Hala! Hala, wala pa ako. Nabawawasan na ang ano ko. Uy, nagdagdag ulit. Thank you, Mr. Mao. Thank you so much. May recall cash. Recall. May recall. Kasi dayas. Thank you guys. Inog, palindo ko sa inog. Actually, pwede ka rin makakuha. Ayaw mo. Kuha mo na. Take care po. I'm going to sleep. Okay, thank you for your time, Mr. Mao. Sleep well. God bless.
ka na maguyag, son? Oo. Si Ash, ikaw pudaan mo? Ma-addict yun si Ash. Man siya man na nagugiyag. Maka-addict yun. Ikaw nga eh. Di na nabubuhi doon. Lo. Mouth taga. Kaya nga eh. Pagkat ang puso kong ito. Ano gawin ko Mao ka na. Paano may tinapay dito? Wala masa. Wait. Just the pimples. Ko. The 14 people. Hi, Grip Phillips. Kuya G Vlogs. Jollibee. Your new channel, Kuya. Your channel is new. Kuya G. New channel. Jollibee. Jollibee. Kumusta? Okay naman. How are you? Long time no hear. My God. What happened to you? What happened to you, Kuya J? What happened to you? Rosalinda. Hi, Joao. Other channel po. Yeah, other channel. Okay. That's why I thought you go on. Akash. Hi, Akash. Hindi hadlang ang distansya. Thank you guys for the likes. Thank you so much. I've been working and staying busy. Okay, take your time, Kuya. Thank you for joining here. Even you're busy, you have time to joining here. Thank you so much, Kuya Dre. God bless always. Take care. Thank you, 17 likes. Thank you for the likes, everyone. Thank you so much.
Thank you for likes. Everyone likes. Kakagising ko lang. Yeah. Good to know you're doing live again, yes. I'm doing live again. Thank you, my God. I submit some, that I can do live again because I'm not underage doing live. It happens before, my God. I have a warning because my son is on the cam alone, so that's why not good. Sana all look at that big ring. Yes, look, kuya, beautiful. Legal love, legal love. Thank you. Finally, my God. Hope you same, kuya. You're getting married with your jowa. Si Jayla, mapasalihon sa mama. Di ka magpapakalulipat ka, may bulate ang lulipat. Gusto-gusto mo yung tiyan mo. Hindi alam May understand siya. bulate yung may worm. May worm ang lulipat. Gusto mo pagkaon mo makalipag sa ice mo. Tapos gusto na nikul-nikul sa ice mo. Thank you so much for watching, everyone. Sa may mata mo. Pwede ka magparakaon lulipat, ha? Luto na lang ang kaulo mo. Luto na may gulay. Kaya ang gulay, masustansya. Tapos ang fish. Ako dapat ang pataon mo, direct na lulipat. Yung may budgie bar. Luto, ang kaulo mo pa sa aga. Malulipat ka pa. Malulipat ka pa. Hindi ka na maglulipat. Like, may worm, may bulate ang lulipat. Pag sige na ang kaon, maluwas dito, mairog sa bibig ang worm mo. Yung mairog mo. Tapos, habang isusok mo, mapakali yung didi sa ice mo. Thank you, Akash. Thank you for watching, everyone. Thank you, guys. Doon na bulate. Gusto mo. Tara, hindi ka na magkaon. Thank you sa likes. Ha? Luto na lang. Sabi mo, mama, papa ako luto. Suda ako egg. Ha? Oo ha, hindi ka na mag-alululi pa. Ha? Okay. Pag magkaon ako sa Kuya Dre, thumbs up. Thank you, Kuya. Yes, you're real, Kuya Dre. Thank you, Kuya. Miss you here. Long time no here. When you getting married with your jowa? orange. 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 Opo. Saka ang orange. Saka ang orange. Apple. Orange. Ay, grapes. Orange. Orange. Yeah, you, Kuya, when you getting married with your jowa?
romantic partner. Yes. Si Ate Pet. When you getting with your jowa? Si Ate Pet na mo doon. Si Ate Pet. Dalaga na si Ate Pet. Nagayon ang si Ate Pet. Tari at tijay na. Maganda ang tijay na. Maganda ang tijay na. Ha? La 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 la. Hi, pretty lady. Hi, Sir Daniel. Where are you from? Daniel Ozozi. I'm fine. How about you? Where are you from? Me, I'm from Philippines. Sorry. Excuse me. Ay naman. Thank you, Akash, for the likes. Si Ate Vicky. Kira man. Mentrim, hello from Australia. Hi, I'm Mentrim from Australia. Thank you for joining here. Me, I'm from Philippines. God bless you guys. Have a nice day. Pawis mo na ay. Si mamay mo. Ah. Oh, di na ang talaga buwa-buwa. Oo, nagay. Oo, nariyan. Papasali nga sa'yo na kay gusto ang lulipap na heart. Sabi ko, di ka pagkakan matuwa sa kulati sa mata. Sorry. Excuse me. How are you today? I'm fine, Mentrim. How about you? Bakit kita lulipak? Para magluwas na dyan. Latte. Maluwas yung bigay na bulan. How about you, Mentrim? How are you? Tamakal ka? May kulikuli yun. Tulo ka lang dyan, ate. Ayaw, si Ila. Kagabi, si si Janet. Si Min. Ayun. Oo, gabi na rin. Kaso? Let's see that Muthar Jollibee. Brum brum. Yeah. Later. Later, I'm practicing motorcycle again. Scooter again. Thank you, Kuya. Take care. Going on, of your work. Iyak ko na sa pisaran? Let's Nabangga. Di ba yung nabangga, nagpaparada lang. Nalunod na ako. Nano na yun? Ha? Si Ben? Pwede ko yung tiulan mo sa kaya? Ay, bawal? Okay. Yung ladon? Bawal talaga? Ano ko yun ko na sa prito? Kundiri, oo. Ano, sabihin ko, campaign pagkabot. Hindi mag-agi sa inak.
Dahil pala ng motor. Ay. May ikaw ganyan, may nakawan na. Ha? Nakawan. Tidak man. Tingnan ko lang muna sa para sa dali. Mabakla ako sa bidahay. Ay ka. Oh, din. So, kaya nagkakadali sa dalat na pagkabalakpan sa diman. Ay mo na naasigat ni dada man ano baga ka man. Thank you for watching 4 million in the house. Hindi na ito diretso. Anak ulo. Ang pinipilit ko, hindi baglang distansya. Kada pa kabayaan ka talaga kuya magad. Sabi nga, di ka na pagkaong lulipat. Yan, si Pagmuas. Thank you for 2 million in the house. Hindi hadlang ang distansya. Your last video was what my last video? What happened? What happened my last video? A short video, Kuya Dre. Maybe this. And I saw this on TikTok, so that's why it makes me laugh, so that's why I make this a video, so this is funny. Ikatamparay, kaya ito na una ng paray. Ambot nga ni sa to kung bakalon, kayo luso. Funny, yes, so funny. Just I wake up when I watching this. The real Mabel, hi, the real Mabel. Good morning. Thank you for joining the real Mabel. Para mag-dihan, wala dihan. Ha? Ingat po, see you. Thank you, Kuya. Thank you, Kuya Dre. Ingat po, see you next live. Thank you.
Ayaw na ka mo sa trabaho ni Kuya Ile? Ingat. Thank you, kuya. Ha? Ada? Lagyan ko Kuya mo kwarto. Magjati siya ho. Yan, nagurain ko. Si ate, sabi ko magkape na, di pa nagkakape, na nagmumuni-muni pa. Oh, nagmumuni-muni pa si ate. Hindi, nag-init-init to. Kahapon, uran, ay kagabi. Mala nga ni, kay uran kahapon, tagpaani, lusog bagang paray na. Lusog maghihapon nga ni. Oo. Si Elias sa pagamaong ma, di man nakaano. Kaya ito kami nagpaani, nagtawag si si Ate Sheila, nagtawag sa ako, nagsapasakay. Hi, Harlan. What are you reading? I'm watching my live. I'm watching my videos. My videos. Ano kaya, buura nag-aano sila, aani. Sabi ni Elias, How about you? ano, kung pwede ka na ibalyo na lang, nandre mo kaya kung sinungali. O, ito sabi kay ko, ano ang sakit man Elias, kasi sa makauli kahapon. Pero kung sinsaro kahapon, punta na nagpagawi na orientation, pwede punta. Maski ako na lang ang magsulit, si Elias lang ang nagpirma. Eh, paras kami ito sa pasakay, kaya ako man dito nagbubo sa listakan dito. Oh, sayang. Nah. Hi, gulaw. Hi. Sabihin si Lola mo, Lola, pasalubungan mo ako, Lola. Sabihin. Ha? Ah, dito. Si Lolo Ili ko ni Ani pasalubong mo. Hindi man mauli si Lolo Ili. Hindi man mauli. Kami trabaho. Ha? Ay, ito si Atita siya daw yan. Ito. Oh. Oh. Ito si Lolo Ili yun. Yate. Ah. Oh, makatuna ka natin dito. Hay ko no. Hay ko no Lolo Ili. Oh, hay ko no Lolo Ili ha. Oh. What? Sabi ko lang si Lolo Ili. Thank you for watching. I think the source is saying hi, yes. Hi, Roaster. So, the rooster is over there. Thank you for watching. Hi! Hi! Sabi ko ba gani na magkaululi pa kay Malwas yung sa mata ng pulate. Ano ba gani? An heart nga ni nalulipap, nagpapasali ini sa ina. O, dito ka kanatipit na ni. Nagpapasali sa ina. Ano ni? Nagpapasali sa heart. Sabi ko, di magpabakal sa heart kay may bulate, naluwa sa mata. Nagpapasali, oo. Mapakarga sa ina. Yatok ang kuya niya gab, nag-uuyag ang duwa. Oh. Ba daw ka, bawa na ito na lang sa ganito yung nanay. Mag-uuyag ate. Kaysa nagpabukto kami sa nakaagi, tapos ato na din si ate, si Faye, si Ash, si For the Gab. rest of my life, you only have chicken.
The chicken is not mine. That's not mine. The chicken, the owner of the chicken, my sister's husband. So Tapos, that's why. tapos kanina, sabi ni ate, ano, kay sinugo si ate, si Faith ng Sigab, Thank you, Harlan, for joining. Di anak ko da, si Ash lang. Si Gabi na, kasi kung magdito niya, kayo pauyagan na ni Emil niya, hindi man pili na diri, ito mauyag, di man to. Si Ash, nag-uuyag man Emil, sabi ko, imo na ka muna duwa na mag-ama. Paras na ka muna duwa nag-email. Oo, sabi kan dada niya, Dada! Sabi, ha, ini ka man, sulo-sulo lang ako di po. Oo, tulog-tulog mo lang ngirit tayo. Grabe yun. Kaya nga, grabe. Kaya di ba yan maya, maski papando. Oh! Ay, di na kamao. Thank you for million in the house. Thank you for the likes. At tapos mabalik ka manghihapon doon. Dapat personal. Oo, kay baga na yung ko man yan doon na po sa veritas, naimod ko man itong pangaran mo. Mura. Balik ka natin, tamay lang, ayan. Si Manay Glinda, naghahanap lubi. Thank you so much. Oo. Sino ka po sa boarding house? Ayaw pulupod na lang ni Kuya Ile sa trabaho. Ito, sa pasakay pa. Ano, nag-uli. Kaya nanuhan para eh. Kung baka lang siya kayo, lesson kami. Iba. Grabe ng tanin. Nakaraw, ay masa. Nag-uli lang sa pang ano lang. Tara, bibi! Bumati ka na kay Gaga. Ano, sabi ni Tito mo, magkato ka daw karaprito. Sa iya nakakulong mag-agi. Karina. Oo. Sa iya ka daw mag-agi. Si Babe. Mau man ang kadano ni Tito niya. Nagay kaya di man si Babe. Parlamento ka na. Kahapon, nagkarulugan ulo, konsentido ko dahil ikaw nadadamay mo ako. Ay, uran nga ni, na ano, nagkana kay Iksi. Sabi ko, yun kaya sa di pa nagpapaani na nag-uura. Dire, ang kay Isip. Ang kay Isip, kaya nagpapaani, kaya kung sabi nga sa ako, di ka sa kairong sila. Sabi sa ako, di ka sa kairong sila kay Isip. Ay, dito po ito. Ano pa katuwa ka rito? Ang gamit, ano mo, kita mo. Mr. Pat, how quick. Hello, Cheryl. Enjoy the weekend. Much respect as always. Okay, thank you, Mr. Pat. Thank you so much. Thank you for the respect. Sabi nga sa ako, di ka sa kairong. God bless. Have a nice day, Sir Mr. Pat. Thank you so much. God bless always. Ano mo man, mapigilan mo man na naiimod mo, ang itsura mo, ang sistema mo na hanging. Ako, no, di mag-ano. Sabi ko, baga nag-ibaw ako kay, ano, nagpunahaying, ang kay isip mo baga. Kay sabi niya,
Kaya sabi nga ni, na may bagyo nga ni kuno, tapos siyempre nagpaani ka na, balik nga mag-itulong na yung paray nga yan. Sabi, ato gaya di anis nga ang paray nato, uluson man, sabi lang ka, sigang ka, nag-aarani sila ate, di, nag-aarani sila sa kabut nga, tagtaod mabagratuda, di harawas naman sila. Oo, tapos tagtaod mainit. Always welcome. Thank you, Mr. Pat. Sabi ko nga, Nay, talaga. Sabi ko, Nay, nagpapaarali na Nay. Yan nga pala, ano, sabi ko, di ba sabi ko, tigilan na mo ng pangajilay, sabi ni Ilan, bahala na ngayon. Ay, papapundod nga kung niya, inabatugan na. Sabi ko, ipadireksyon mo na, sabi ko, bahala na mahal na Diyos ko na, ano, ay, sabi ko, di man na yun, agi-agi lang anak niyo. Hingilay ko kayo ng ay, mainit po. Pero kagabi mag-aganuan. Ano nga ni, ang langit. Bagan man malumlum. Oo nga ni. Dala kong tan mag-uran ha. Dala kong tan mag-uran. Hindi kong ta. Mainit kaya nag-aarate. Ay, kunain man sa amin. May bagyo. Mayroon daw bagyo. Ano yun, sabi, Miyerkules ano, pero dili pa nada didi, siguro uran-uran lang didi. Oo, sabi. Oo, siguro uran-uran lang ada didi. Oo, sabi. Kaya sa ate Sheila nga kung mapaani niyan, inimod-imod man niyan, ano ano nga niya, uran-uran. Ura man, di man niya nagpaani si ate, kaya, ano, iniisip man nga nito maano. Di ko nasisimbag ang tawag mo kay Rose mag sa to speaker. Oo. So ito sa'yo ko kaya di ko nasimbag. Mas nga di si Brad, di ko nasimbag. Ay maski mag-headset ka, diri man mapapati. Pag ano lang talaga headset, pag ano pa ba ma-emo, pero kung may magtawag, diri man na ano. Saan ko kayo naglabate? Sila kaagi naglabay na eh. Naglabay na eh. Ayan, ito na. Yeah, pero nagsulat na na. Wala na ate, di ba pa gawma. May gani kay dagan ang kaupod niya na nagtuturo. Kagabi ang kaupod niya si ate niya Janet, si Anto dito ang turo. Si ate niya Janet, si Anto, si Min, si Ila. Oh. Oh. Kaya oo. Namamarit na siya magbiyahe kahit pag nagsusuka siya. Pero kung di man na siya nagsusuka, wala kang problema. Badi, ano man yun. Siyempre, makano ba na may bilin? Mao baga pag-irong si Asngani pag di ko makaupod, mao man nanap-hanap ko mas ito yung tuna lang naman hiran. Oo, pero bagan iba. Lalo na pag ariada sa luwas na yan lang ako sa sulod. Bagan iba. Sabi ko tayo, dahil man salamat. Sabi man nila sa, sige mo nanap-hanap ka na. Tapos pag yan, sige mo ang kahirada. Oo. Oo. Siyempre kay ano. Oo. Thank you so much for watching. Oo. Kami ni nag-ano, pero may nagpupod sa Santa Cruzan, sira. Dire. Didi la yan nila sa si Andang nagkakagtuin nilang si Ash.
Si Ash, pag yada na yun na, babati na din yun. Hindi na siya nag-uupod, pakanto na sa Purok Uno. Ay, ano ate, harayo una. La, oo, lagpas na karamunoy dani. Andito baga sa may ba, sa may baba, baga ito na may tindahan dito ang kara. Din ba ito na sabi mo? Kara, sinet na pedido? Diri, lagpas ka. Oh, sa may pasakay naran eh. Sa may... Ha? Di Ases. Oo, dito sa Orunhan Dio. Oo, harani na dito sa Baligang. Kasi lulagay. Nagali po. Opo. Oo, dito na harayo. Kay sinsaro ka gabi, ito nakaadlawan na to. Ano sira ate Heidi, nakaupo dun si Escapita niya Sheila. Sabi ko, di ka magpupod kay kung magpakarga kay sabi ko, harayoon. Sabi ko, diri na dito kara, balubar. O mami, ito, sabi ko, ayun, napag-uupod, ha? Harayoon. Nadiyo. May ito, maputi una. Uy, dito. Ha? Ito. Bible ko na kamay kuya mo, Kurt. Para mo na yun na. Kay kang kuya, gabi yung sili ko na gamit ko. Mahulog yun na. May tumo na. Ha? Ano yun? Ano ka rin papabakal mo? Ang gusto ko. May tanim po. Thank you, Mr. Pat. Thank you to those who hit the like. Flame ko nun ay Gusto ko is ano. Parang kamamahal mas lang. Tita! Ha? Tita! Ang gusto ko na water slide. Water slide na nagtulog ako kayo. Ha? Ikaw, Bibi Andang, anong gusto mo na kasalubungan mo, Larissa? Ha, tita! Ha? Aram ako na. Thank you! May yung baga doon. Sa Save More, ay sa Save More sa ano, SM, mga kita. Daron, ay ate. Sabi ni ate, kung daron mo kuno pagpauli ang chocolate. Ano pa kuno niya? Badminton pa kuno niya. Uli na ko na naman. Ang chocolate ko, lumawa ko ng daron mo. Ayun na, badminton mo. Inapot ko nga ni, kunain ng badminton niya. Inapot ko si ate, kunain ng badminton niya dati. Yan na nga. Thank you so much. Oo. Oh. Di ini yung binakal doon sa Manila. Sir Andrew, good morning to you, sir. It's Friday here. I'm ready for the trans. Mama, nagbantay sa... Sir Fred, the trans meeting is yesterday. Not Yan, si Papay, ha?
Minsan, Transmitting is yesterday from Sir Fred's channel. My God, you're late. May tao po. Si Manay, Leia. Nano? Nano? Uy, ikaw rin, Ilina. Pag may una kita Oo. sa tabag Ano ka lang pa sa man. mga Para sa ba, pilay-pilay Kanira mo. kang bado sa inyo. Pag pares ka, Tapa na lang ang bata. Tapos ka muna dito. Ay, Ayun na mo. Ay. Pagayon nun ang bado lang ang magayon. Atagpira, dili ko. Kay istoryahan ko na lang, sir, ah. Uy, mahal ng tickets sa Magkano? Naputong ko na lang, sir, ah. Magkato ka sa ano, basta putin mo kung hali daan pang Ray na Ilina. Ah, sige, sige. Mahal yan. Sige, Philippines time na explain that. Yes, Philippine time. Yesterday, 3 p.m. here. Sir Fred's doing live. Trans. Kasi nagpapasali sa Yes, skateboard na pa. shows. Wait. You need to subscribe, Sir Fred. Minsan, Sir Andrew. minsan diri, kaya minsan nagpupulog ang lubot, ang siki. Minsan Yes, because the trans trans day, trans meeting. Trans meeting is every Friday. Murag pa? I'm watching my own live, that's why. Look. Because sometimes I'm not read the comments here, but here another phone I read that. So that's why I most the spam comments. That's why. Hi Higby7. Good morning, Higby. Thank you for joining. Ni Kataleya. Paon daw. Ha? Alam mo doon? Doing Si Ate live. Shek? Di ko, ikaw rin na Elena? Si Ate Shek daw. Oh, ako ko ba mabagaan hinapot ni Kuan. Di ko aram, niyang kulang mo dyan. Why do you cover your mouth when you laugh? Because my teeth, my thoughts. Talaga nagduduwas ka? Ha? That's why you need to. Si Ate Shek, ano ba niya? That's why we're not- Afford pa ni Ate. Need to cover because Tapos ikaw, not ay, good, di ba may not ano looking kasi? good. But before my teeth is complete, I laugh something like that. Big laugh. Ay, kahit paano sa... Di ko aram. Di ako lang aram sa ay mo. Pagsabi mo, well, dapat ka man si ate. Oo. Tapos, Why? Sa ako katabi, nagkwento si Bian, panho. What why? Sabi niya, Sige, Philippines time. naray na siya. Sir Andrew, Philippine times 3 p.m. because the trans meeting is for Sir Fred channel. Naray na. Tapos, nagsabi ba ko na maray na ilay na pa. Not here, but to Sir Fred channel. Yes po. Oo. Mga pangalan. Tapos kayo doon sa Ray na ilay na talaga. Oo. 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 Ang mo, na Ray na siya sa barangay. Ang sa ano ada. Eh, may di mo ada. Ang put lang, ay mga kwento niya, kay kukuha nga kung siya sa ano, kukuha nga ni kung siya sa barangay. Hinapot ka ni Mama Ida na, no, sabihin kayo ano nga ne, hindi sabi ka ni Nanay. Sabi ka Alright. Laugh and we no one notice your thought. sabi niya, no, katapos ako na 13. Thank you, Sir Andrew. Sabi niya, kaya nga rin napot ni Mama, kundi si Ate Mami, kundi maray na, magsabi ko, o kaya hindi. We need to start fundraising to get an implant through your thoughts so you get your complex back. Not only here, but always here and here. Because I'm getting old now. But when I'm young, my teeth is complete. Right. If missing a tooth means you can't laugh, then I will never find anything funny.
Good morning, Sir Chester Higson. Si Ashley. Good morning, beautiful Cheryl. Thank you so much. Just Sir Chester Higson. Hello, Mrs. Roller. Good morning, Sir Fred. Good morning. You still have a pretty smile. Thank you, Higby7. Aking daraga ka na, Andres Marias, mga daraga talaga yun. Thank you so much. Para may puno. Ako ka sa oli kayo, rin si at kay mo siya, maray na Elena. Sino yun? Maarap ko sa basket na, oo, sa bagay, ako ito naman yan. That is Remo's funny. You still have a pretty smile. Ako na gusto nakita niya. That make 8 in a row. Yes. You're still a pretty smile. Thank you, Higby7. That is Remo's funny. That make 8 in a row. Kahapon pa lang ko rin yan na imon. Make Ay, 8 in a row. Kahapon pa lang nila. Ayaw, kinagpapasal. Ha? Hindi ko understand. Sabi mo wala. Oo. Saan ko mahali? 12. Bali mga 11 daw. Greg wants to meet her again. Maybe hindi. Na-excite na si ate. Ano ba yung Bibi. Sabi ko, They like each other. magbabakan They need to meet each other. They like each other. He's in love. Oh my God. It's okay to fall in the perfect match. It's okay to fall in love. That's why if you are a single or ready to mingle, something like that. Kalinga. Gusto mo. O tara. Oh. Oo, magkaon ka na ng luto. Sabi mo, mama, kaon ako luto. Suda ko vegetable. Banana, buli. Banana. Oh my God. Gusto mo banana? Sir Fred. Parang bota. She likes you a lot. Kanina pa nag-ayo banana. Sabi nababasi ko sa ina. Sabi kan papay kuno. Wala man si papay banana. Si Tito Iking, di man nakasag ka. Kaya nagtatrabaho si Tito Iking. Wala man banana. Diri, Kinsinas. Sabi, 45 days daw. 45 days tapos ang adlaw Perfect for match. 55. Pero sabi ni ate Sheila, Oh my God, Kinsinas perfect kuno match. kung makukuha. For 55 ang adlaw. Oo, hani. Tapos, lemon mo sa group chat bagasan-bagsangan. Ano tanong niya sa rasin? Hindi Uniform, naman ano, tapos, distansya. oo. Hanapin kita. Whatever you do, Badi, I'll nag-ears, badi, be nag-ears, right here sila. waiting. Kay Salone, niyan punta ko na ang batog. Sabi niya, alanganin naman. Sabi, kung pwede, lunis na lang ang batog. Ano, 7 hours. Ano, alas 7 hanggang alas 10. Tapos pagkahapon naman, bali alauna hanggang alas 4 ada erupson. Oo, maghapon man. Wife almost here. Okay. Oo. Dying inside too hard. Sir Fred, say hi to your wife. Sa pinakalas ko, And you're ano, lucky that you are. Si Ate Sheila, Juan. ikaw, si Iliasa. No need to say that. No need to say Ano na una anything. dito? Ano na una ba Bye. dito si Tita Mayla? Oo, sabi ko ka na.
Sabi mo, natin sila, usap mo nila yan, She on the other side of mountain. Wow. Say hi to Mom Cheryl, Sir Fred. Say hi to Mom Cheryl. Thank you so much. Bonding day, wiping the happy, advance Mother's Day to your wife, Sir Fred. Hey, bear and food, yes. My goodies are coming. Wow. So why should you come to others if you have lots of money? Your wife is working and she's an eye doctor. So if not, this is not, if it's happened that your Natica, why should start to scam? I think they're saying this scam mic. The word is scamming mic. Even the counselor speed is scam. Oh my god. Tapos na lang pang makalong. I'm watching my videos. Tapos mauyat to, pag imod say wala man, is may to na mo ako, mao na na imod. Kain kadto niya ay Thank you for watching. 5 people in the house. Thank you so much. 31 likes. Amo, Loving ay me, diri, loving me. ano, si Ate Annalisa. Tapos, tapos may yung pa yung sabi sa Ate Sheila, upat ada ka mo, lagpas pa sa upat. Oo. Bali, di rin na kay, kundi na nakahali kay pwede ko, no, sabi ni Ate Sheila, pirmahan. Tapos, pag napirmahan, di ba ikaw baga ate, ano ba ngayon, may kanto ka, tapos may trabaho ka ngayon, pwede ka mag-ulit, pirmahan mo lang yan. Everyone is Tapos, pwede mo coming. isulong sa iba. Oh my god. Wala na yan. Wala na yan. Oh my gulay. Dili na Mr. sila Mount. kay kumbaga, mauna yan to anak ka, ano sa dole. Oo. Wala na yan to. Ay, si Elizar punta, ay nakihulong na ka natin sila. Sabi, pwede nga, alas 11 ako mag-uli. Sabi man ni Ate Sheila, dili man niya pwede, kay alas 10 nga ni. Alas 10 ko na ano. Oo, alas 10 pwede magkadali, mag-uli kay permahan. Eh, di man makali si Elizar nga ni. Sabi ni Elizar, kung pwede, alas 11. Dili man daw. O yan, tuwara na pag ano si Elizar. Ay, dili man niya pwede pabayaan ang paray, ang inaani. Oo nga ni, kay aning tambak liwat kahapon, kay tuda-tuda ang uran. Sabi ko, ako, Hey, hello. Hi, Pusaka. Hi, Pusaka. What's up? I have no work. Okay, Pero okay. kung sinsaro kahapon baga ate, kung Why no sinsaro work? kahapon ang pag-ahoy, pwede, kaya di si Dada. Mapirma I have niya, no ako work lang today, magkakaso doon. Pusaka. Your girl just finished live stream. Ah, My girl or your girl? she is not. I'm waiting. Ah, Pusaka. Hello. Your girl just finished. Hama ka por 55 banadlaw. Mabili kita mamaya. Oh, god damn it. I miss it, Mike. Oo. Ay, saan mo lang naaraman na nagpaskin? Ay, nag-anuan. She has done 8 streams in 24 hours, Pusaka. Ano na dito, ang Veritas. Pag una ko nakapalo ka sa Veritas. Kay, saan mga nakaagi-agi po pa yan ito na imod ate? Kaso, di ko lang sa imo kay, di ko sa imo sinabi. Kay pag una ko, aram mo na. Kay sabi ko kung pag una ko nakaano ka sa Veritas. I cleaned the bathroom before. From Pusaka. Pusaka. Tapos may mga kulang pa na requirements dito na ihatag sa, pag una ko, aram mo na. Kung aram ko lang na diri mo pa aram, sinend ko kung ta ito sa imo.
Hindi yun na Diyos. Hindi yun na Diyos. Ate! Wala man yung nilaman. No, basura. Yeah. Ha? Ay, mabili kita doon. Banana. Ha? Up. Some local in here. The girl is still cleaning inside my house now. Okay po. She lives about hour away. Ah, wow. Yeah, she's a good girl. Nabi. La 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 la. Mabay. Mabay kita doon, banana. Doon na hapon. Wala man dinitinda sa bungkuan may Kapabungto pa. Kapabungto pa. Ito mabay, banana. She will be done about 3 to 4 o'clock to Sega. Here I got all the cleaning because mom is old. And I start teaching my nephew and I had to clean. I'm not gonna pay anymore to clean. Gonna do it myself. Here I got all the cleaning because mom is okay. What to say? Awa ka banana sa kasakal. Ako, sinulog ka sa kasakal banana. I'll be right back on a visit.
on my other field. Doing live. Have a nice day, guys. Thank you. I do enough outside. I don't need to. Thank you to Saka for joining. Have a nice day. God bless. Wi-Fi is here. We'll type. Okay, thank you, Sir Fred. Mahulog ba yung bibi na silpo ni Kuya, ha? Mahulog yung... Your heart cross, living in the night. Doon ka lang kumuha ni banana. Sabi mo, orange. Tulad sila, may banana ka? Naghanap banana. Punta si Lola sila kung may banana. Hello, Titang. Hi. Hello, Shum ka pa. Thank you for joining. What you said? Ano?